Bad trip na naman ang ugto ko. Si Mrs. nagtikwel. What? Tuminikwel. Kasubagaw. Ngayahoy. Masa ugto lamang nga kita. Itataram baga iyan. Ugtong ugto. Masa ugto daa. Tultulan. Hiso. Kaya pangalan niya ako nangungudto. Masa ugto pa kita. Ay di kakaluyahon. Patawaran kita sa kadakol-dakol na problema. Masalak pa ini si Mrs. Dahil pa kami nangungudto. Niya ako, pakao naman lamang na ako. Pakapatingay-tingay ka. Saka kita masaog to. Ay dahil na nga yan. Dahil na nga yan ikayang pugulang. Nahiling mo bagaan. Uto binayaan ko. Dahil mo ang bayaan. Dahil kita kang luyahon. Dismaya daw. Ang luwas ka. Iya. Kaya panganing isira. Oras ng ine. Na mag-aalauna imidya na. Jesus, nagdiskarte ko ta kita. Na magpangke. Takol ko ta sugipaw. Tupranas, balaw. Takabaga ka. Pagitsa ako kampangke. What? Awanas, lusot ita. Anas balaw ang nagipaw. Makakuha ka kaan. So, patawaran kita. Ano na ning pangyari ini? Uli nga ni, maharok nga ni naman ako kitubig oh. Tanya ko kung dahil man sa nakikakanon dyan, maharok kita kitubig, tayo lamang ang inumon. Dahil lamang kita ma-dehydrate, kaipuntang ko nila mainito ng panahon. Tubig, more water. More water. Makiblit, masaog to. Ano na niya kung buhay mo? Kaya na talaga. Maliligayahan man ko ta. Kung di ang kapalit kang grahing luya. Tapasma. Pasma daw. Ay, hanggang unyan nga, liluya ko. What? Ni magkapi pagkaagawara. Taday dang mainit. Kan umininit ako. Dahil man da ki asukar. Kampang bakal ko ki asukar. Dahil nang iba-ibahay kang pambakal na asukar talaga. Pang asukar sana talaga dahil ito. Dahil pang kape. Saka bagakaan. Dahil mo bagan mati yan kimainit na tubig. Patawara kita. Diretso ako sa trabaho. Pag uli ko, haling ko niya nung trabaho ko. Ay tamatik will. Masaog to na nga. Ha! Jesus! Dahil na talaga. Dipisilo na ngunyan ang buhay. Pag dahil mo na pa unran malugulugaw. Kasi nga yan, pagkagamaan mo kan. Tultulan. Oh!